Ang kwento ay nagsisimula habang nakikita natin ang dalawang magkaibang eksena. Ang unang eksena ay sa isang post-apokaliptik na mundo kung saan ang magkasintahan ay naghiwalay. Ang pangalawang eksena ay tungkol sa isang batang babae na nakatingin sa isang eroplano na handa ng lumipad, at sa isang romantic scene, biglang nagtagpo ang magkasintahan na muling nagsama at nagyakapan bilang paghahanda sa darating na kapahamakan. Sa kabilang eksena, Nakita ng batang babae na nagsisimula nang bumagsak ang nyebe, kaso bigla siyang nagulat nang makita niyang ang eroplanong kanyang nakikita ay biglang sumiklab at sumabog sa harap niya. Pagkatapos, ipinakilala si Isumo na katatapos lamang magbasa ng romantic comics at nagnanais na sana ay maging tulad sa kwento ang kanyang mararanasan sa kanyang kabataan, nagbuntong hininga siya dahil natapos niya na ang manga, na nangangahulugan na maaari na niyang tapusin ang kanyang buhay. Subalit biglang lumapit sa kanya ang isang lalaki na may malalaking muscles at sinabihan siya kung gaano kadelikado ang kanyang ginagawa at ang kanyang kinatatayuan, at doon ay ipinaliwanag niya sa lalaki na ang tanging nais niya ay maranasan ang mainit na romansa tulad ng nababasa niya sa kanyang manga, ngunit dahil sa may mali sa kanyang katawan, hindi ito mangyayari. Kaya ito ang dahilan kung bakit siya nagpasya na magpakamatay, ang sobrang madramang babae ay nagbanta sa lalaki na huwag siyang makikialam ngunit hindi ito seryosong pinakinggan ng lalaki. Pinagpatuloy niya ang kanyang banta sa pagsabi na sino mang humawak sa kanya ay makakakuha ng isang kakaibang sakit at mamamatay, ang lalaking may naglalakihang muscles ay tahimik lamang na nakikinig at muling sinabi niya na wala na siyang dahilan para mabuhay dahil sa kanyang sakit. Ang emosyonal na sakit na nararamdaman niya ay nagdulot sa kanya na ipikit ang kanyang mga mata, pero ang lalaki na malabundok ang mga muscles ay mahinahon na naglalakad patungo sa kanya. Nagbanta siya kaso lang hindi niya alam kung ano ang nangyayari, nagtataka siya kung sinaksak ba niya ito at biglang hawak ng lalaki ang kanyang ulo at lumalabas na hindi pa nakarinig ang muscle man ng isang nakamamatay na sakit, na nakakahawa sa pamamagitan ng paghipo, pero sa tingin niya ito ay astig. Sinabi ng lalaking baliw na medyo nababagot siya at sabik na maranasan ang lason, binanggit niyang inawakan na siya at excited siya habang iniisip kung mahahawa ba siya ng lason nito, at ipinaliwanag niya sa lalaki na ang kanyang malas ay darating at ang lalaki ay nabigla nang biglang bumagsak ang semento sa ilalim ng kanyang mga paa at ang kanyang katawan ay bumangga sa isang mabilis na tren. Si Isumo ay labis na nagulat at humingi ng paumanhin sa estranghero dahil sa nangyari ito sa kanya, pinaparusahan niya ang sarili dahil sa paghatak sa isa pang tao sa kanyang problema at sinisi niya ang sarili dahil sa sobrang katagalan upang wakasan ang lahat. Kaso siya ay nagulat nang marinig niya muli ang boses ng lalaki at mas lalo pang nabigla nang ang ulo nito ay gumulong patungo sa kanya. Ang lalaking ito ay sobrang excited kahit na natanggal na ang ulo nito at na-realize niya na ang sinasabi ni Isumo tungkol sa sakit ay isang front lamang upang maprotektahan ang iba. Tinignan ni Isumo at lubos na nagulat siya sa lalaki habang ito ay pinapalipad ang kanyang ulo gamit ang kanyang dugo muling binuo ang kanyang katawan at nabuo muli ang lalaki na parang isang raket sa bilis at binanggit pa na swerte ang kanyang araw dahil natagpuan niya si Isumo. Kaso lang hindi siya pinakinggan ng babae sa lahat ng kanyang sinasabi at si Isumo ay patuloy pa rin nagugulat at sa kaguluhan ay tinawag siyang zombie, habang binigyan niya ito ng malakas na suntok sa lato-lato at tumakbo palayo. Ngunit mabilis ang lalaki na lumipad gamit ang mga paa at sa tulong ng kanyang kakayahang lumipad gamit ang dugo, dinala niya si Isumo at ipinaliwanag na siya ay isang undead. Mayroon siyang ilang tanong tungkol sa unlock na nabanggit ni Isumo, kaso naririnig na nila ang mga pulis na papalapit at sinabi niya kay Isumo na humawak ng mabuti at bigla siyang lumipad na parang jet na pinapatakbo ng dugo. Nagtataka siya kung na-impress ba si Isumo sa kanyang kakayahang tumalon, at ipinaliwanag niya na mabilis niyang naibabalik ang kanyang mga paa at ginamit ang momentum para gawin ito. Si Isumo sa kabilang banda, ay tuluyan ng hindi pinapansin ang lalaking may kakayahang mag-regenerate at sinusubukan niya na makatakas pero hinuli siya muli ng lalaki, ngunit mabilis siyang pinaalalahanan ni Isumo na hinahawakan siya at maaaring muling matrigger ang kanyang unlock. Ngunit hindi natatakot ang lalaki at tama niyang sinabi na okay lang siya hanggat ang kanyang hinahawakan lamang ay ang damit nito, gusto lamang ni Isumo na palayain siya ng lalaki pero sinabi nito na nasa mataas silang gusali at ang tanging nais niya ay malaman pa ang tungkol sa unlock. Nagulat si Isumo sa mga nangyayari, ngunit bigla niyang naalala na plano niyang mamatay sa araw na iyon at binanggit niya sa lalaki na hindi siya natatakot sa mga banta nito, kaya doon ay pinapaikot niya ito ng napakabilis. Hindi makabangon si Isumo sa ginawang pagpapahirap sa kanya ng lalaki at sa huli ay pumayag na sabihin ang lahat, nagsimula ang kanyang paliwanag sampung taon na ang nakakaraan noong siya'y walong taong gulang pa lamang, ang kanyang mga magulang ay pupunta sa ibang bansa dahil sa trabaho at kanyang sinamahan ito sa paliparan. Sinabi nila na mawawala sila ng isang linggo kaya niyakap siya ng maraming beses bago sila umalis, at mga kalahating oras pagkatapos, ang eroplanong sinasakyan ng kanyang mga magulang ay may nasira sa makina at ang lahat ng dalawandaan at pitumpung pasahero, kasama na ang kanyang mga magulang ay namatay. Noon niya pagtanto na ang mga taong nakakahawak sa kanya ay napapahamak, doon niya naisip na siya ang dahilan kung bakit namatay ang kanyang ina at ama, at ito rin ang rason kung bakit tinatakpan niya ang kanyang balat mula ulo hanggang paa. Nahihirapan siyang magsalita dahil ito ay isang sensitibo na bagay na kinukuwento niya sa isang estranghero, ngunit biglang niyakap siya ng lalaki at nagtataka siya kung nakinig ba ito sa kanyang sinabi, pero malinaw na naintindihan ito ng lalaki. Naintindihan niya na ang paghawak sa kanya ay nagdadala ng malas at nais niyang subukan ito binabanggit ni Isumo sa kanya na tumakbo habang may pagkakataon pa, ngunit huli na ang lahat at isang kahon ang bumagsak sa lalaki at ito'y naging parang banana pancake. Samantalang si Isumo ay sinamantala ang pagkakataon upang makatakas mula sa naipit na lalaki, agad itong nag-regenerate at hindi kontento sa nangyari subalit sa kasamaang palad para kay Isumo, nadulas siya sa isang balat ng saging at nahulog mula sa gusali. Habang ang lalaki ay nage-enjoy sa isang snack, Si Isumo ay nasa kalagayan ng hindi makapaniwala na siya'y mamamatay dahil sa isang balat ng saging, na isang nakakatawang paraan upang mamatay. Binanggit niya na hindi pa siya nakaranas ng kahit anong karanasan sa buhay habang siya ay nahuhulog, ang kanyang mahalagang manga ay nahulog mula sa kanyang bulsa at nagmakaawa siyang huwag itong matapos sa ganitong paraan. Malapit na siyang bumagsak sa kalsada kaya't siya ay nag-breakdown habang napagtanto niyang hindi pa siya handa, nang biglang lumitaw ang ating bida upang sagipin siya at gamit ang kanyang kakaibang kakayahan, mahinahon niyang inilapag ito sa lupa at sinabihan niya si Isumo na hindi niya hahayaan itong mamatay. Ito ay dahil naniniwala siya na sa wakas ay natagpuan na niya ang kapangyarihan na magbibigay sa kanya ng tunay na kamatayan, inamin niya na alam niya ang isang alituntunin na itinatago ni Isumo sa kanya kanina at iniisip niya na kung malalaman niya kung ano ang alituntunin na iyon, maaari siyang gumawa ng mas malupit na unlock. Ang kanyang layunin ay ilabas ang pinakamalupit na unlock sa loob ni Isumo sa pag-asang sa wakas ay matatapos na ang kanyang napakahabang buhay, ginamit niya ang kanyang kakayahan upang lumipad muli at ipinahayag na oras na upang bumalik sa kanyang hideout at alamin ang kakayahan ng unlock ni Isumo. Subalit mula sa kalayuan, makikita natin na mayroong isa pang tao na nagmasid sa kanila at ang tao sa suit ay ipinaliwanag sa isa pang tao na ang human blood dispenser ay patungo sa kanyang hideout kasama ang tinatawag nilang new breed. Siya ay inatasan na hulihin si Isumo matapos tiyakin ang kanyang kakayahan at sa kanyang hideout. Natuklasan ng undead na lalaki na kapag mahabang panahon na hinahawakan niya si Isumo ay nagkakaroon ng malaking malas na dulot nito. Ang susunod niyang gustong subukan ay ang surface area, kaya inutusan niya si Isumo na tanggalin ang kanyang damit upang maabot ang mas malawak na bahagi ng kanyang katawan, kaso hindi ito nangyari dahil biglang tumakbo si Isumo. Hiniling niya sa lalaki na itigil ang kanyang mga eksperimento, ngunit sinabi sa kanya ng lalaki na kasalanan niya ito dahil hindi niya agad ibinahagi kung paano gumagana ang kanyang unlock. Sa kasamaang palad ay natangay ng pako ang jacket ni Isumo at nahubad niya ito gumawa pa ng biro ang undead na ang buhok niya ay gaya ng kay Rapunzel at doon ay umiyak siya. Hindi siya makapaniwala na may nakakita sa kanyang napakahabang buhok, ipinaliwanag niya na wala ni isang manggugupit ang makakagupit dito dahil kung mangyayaring ay mamamatay sila. Si Undead na laging may solusyon sa mga problema ay kumuha ng gunting at sinimulang putulin ang buhok ni Isumo, sinabi niya na hanggat siya ay hawak niya ay walang malas na darating sa kanya kaya tatapusin niya ang paggugupit. Ito ay totoo, ngunit pinapaalala sa kanya ni Isumo na kapag pinakawalan siya, ang lahat ng naipong malas ay tatama sa kanya ng sabay-sabay at kinakabahan siya kung gaano ito kalala, ngunit pinigilan siya ng lalaki at may kumpiyansang ipinaliwanag na siya ay isang undead. Sa kabutihang palad, dati siyang stylist kaya't agad niyang natapos ang paggugupit at nagaalinlangan si Isumo na tingnan ang kanyang sarili, ngunit nang siya ay tumingin sa salamin, siya ay nasiyahan. Nakita ni Isumo na pinakawalan siya ni Undead at pinasalamatan ito at si Undead ay mas lalo pang na-excite, ay sinabi na hawak siya nito ng labin limang minuto at inaasahan na ang susunod na malas ay magiging matindi. Wala siyang ideya kung ano ang mangyayari, ngunit makikita natin na natanggal ang kanyang ulo at ito ay ang tao sa sot kanina at pinasalamatan si Isumo dahil pinabayaan ni Undead ang kanyang sarili. Bago niya ipaliwanag kung sino sila, doon ay sinabi niya na kailangan muna nilang ilagay si Undead sa isang espesyal na kapsul. Nagtataka si Isumo kung bakit ginawa nila iyon at siya ay nabigla nang dinakip siya. Akala niya ay kakampi sila, subalit tinawanan siya ng mga ito dahil sa kanyang kababawan at ipinaliwanag nila na ang kanilang trabaho ay pagbantay sa mga unselected negators na tulad niya o sa anumang nilalang na nagdudulot ng kaguluhan sa mundo. Wala siyang ideya kung ano ang pinag-uusapan nila at ipinaliwanag ng lalaki na ang kanyang kakayahan ay lubos na natatangi. Napagtanto nila na ang kakayahan ni Isumo ay nagnenegate sa swerte ng sino mang humawak sa kanya at pinapatay sila, isang kakayahan na bagay na bagay para sa pagpatay. Gayunpaman, paghawak sa kanya sa pamamagitan ng tela ay nagpapanatili sa isa na ligtas at sinabi niya na ang kahinaan ng kakayahan ni Isumo ay kapag alam mo ang mga kondisyon nito, madali itong kontrahin gamit ang mga guantes. Napagtanto ni Isumo na may plano silang gamitin ang kanyang kapangyarihan at sinabi nila na opo, gusto nilang gamitin ito para sa pagpatay at tiyak siya na gusto rin iyon ni Undead dahil magiging isang malupit na sandata si Isumo kung sumunod siya sa kagustuhan nito. Sa wakas, nagsalita si Isumo at sinabi sa kanila na sila ay mali at kahit kakakilala pa lamang nila, ginamit lamang ni Undead ang kanyang unlock sa kanyang sarili para lamang siya ang mamatay. Binanggit ni Isumo na ang bagong zombie na kaibigan niya ay hindi katulad niya, kaso hindi nais marinig ito ng tao sa suit at binalaan siya na magingat sa kanyang sinasabi dahil hindi siya mag-atubili na patayin siya sa halip na dakpin. Umiiyak si Isumo dahil taliwas sa iba, hinawakan siya ni Undead ng walang takot at sinisi niya ang kanyang sarili dahil nangyari ito kay Undead dahil ginupit niya ang kanyang buhok, pero siya ay nagpapasalamat na ginawa ito ni Undead. Nagpasalamat si Isumo at sa sandaling iyon, tinamaan ng kidlat ang suit na may hawak kay Undead at nagtataka ang ibang mga tao sa suit kung iyon ba ay unlock ni Isumo, kaso pinagpasyahan nila na hindi ito dahil ang mga kinakailangan para sa unlock ay hindi namit. Inakala nila na ito ay bunga ng sariling malas ni Undead, ngunit sinabi ni Isumo sa kanila na sila ay mali at hindi ito aksidente at sa puntong iyon, Labis na natuwa si Isumo nang makitang bumalik si Undead at ang Human Blood Rocket ay labis na nagalit. Sinabi ng tao sa sot na walang silbi ang mga baril laban kay Undead at kailangan nilang atakihin siya ng sabay-sabay upang matalo ito, at dagdag pa niya ay maaaring siya ay isang Undead kaso ito'y isa pang baguhan pagdating sa laban. Nagalit si Undead sa narinig at pinaliwanag niya na sa ngayon ay mukha siyang nubi sa paglaban, ngunit ang kanyang nakaraan ay ibang iba at karaniwan ay wala siyang sapat na espasyo para sa sobrang daming impormasyon kaya kinilalagay niya ang takip sa kanyang utak upang mapanatili ang alaala ng isandaang taon at kung hindi, mababaliw siya. Sa pagtanggal ng bagay mula sa kanyang utak, muling nakuha ni Undead ang lahat ng kanyang kaalaman sa pakikipaglaban at madaling tinalo ang mga kalaban, ngayon lamang napagtanto ni Undead ang nangyari na kung saan ang kanyang ulo na natanggal ay hindi dahil sa unlock ni Isumo. Ang tunay na unlock mula sa paggugupit ng kanyang buhok ay ang kidlat at ito ay lubos na hindi inaasahan, at napagpasahan ni Undead na kailangan niyang subukan ang delay o time lag ng kakayahan ni Isumo. Napagtanto ng tao sa sot na hindi basta-basta si Undead dahil ang mga kasanayan na kanyang naipon sa kanyang mahabang buhay ay siya nagsilbing kanyang mga sandata, at napagdesisyonan ng tao sa sot na gamitin ang isang pandaraya na estrategiya at nagbanta na papatayin si Isumo kung hindi ibibigay ni Undead ang kanyang ulo na hindi na mag-regenerate. Inisip ni Isumo na wala itong kabuluhan, ngunit pinaliwanag sa kanya ng tao sa sot na mukhang malaki ang halaga ni Isumo kay Undead, labis na nadismaya si Undead dahil ayaw siyang harapin ng lalaki dahil inaasahan niyang ito ay magiging masaya. Nagulat si Isumo nang simulan ni Undead ang pagtanggal ng kanyang ulo, sinimula ni Isumo ang isang dramatic na talumpati tungkol sa kung paano hindi niya kayang makita ang mga tao sa paligid niyang nasasaktan, ngunit hindi siya pinapansin ni Undead at tuloy-tuloy na tinanggal ang kanyang ulo. Sinabi ni Undead na wala siyang pakialam sa kanyang nararamdaman, nasiyahan siya buong araw at nais niyang muling makipagparty sa kanya kung sakaling magkita sila muli sa hinaharap ibinigay ni Undead ang kanyang ulo na nagresulta sa pagkawasak ng kanyang katawan habang ang kanyang ulo ay lumilipad sa hangin at nagsimula mag-isip si Isumo kung paano sa totoo lang alam niya kung paano mag-trigger ng pinakamalaking malas pinilit ni Isumo na makalaya mula sa tao sa suit subalit naisip niya na baka hindi magtagumpay ang kanyang plano siya ay tumalon at hinalikan sa pisngi ang ulo ni Undead na nag-iwan ng pagtataka sa tao sa suit kung ano ang ginawa niya Sinabi ni Isumo sa kanya na wala itong espesyal, naisip niya lamang na magiging maganda kung makahawak siya sa isang tao ng walang pangamba. Alam ni Isumo na ang kanyang malas ay darating at walang ideya ang tao sa suit kung ano ang sinasabi niya, ngunit tila si Undead ay nakahula dito. Sinabihan si Isumo ni Undead na umalis doon habang siya ay nagre-regenerate at sinabihan ang tao sa suit na siya ay tapos na. Pinaliwanag niya na noong sandaling makaharap ng lalaki silang dalawa ay naputol na ang swerte nito. Sa labas, unti-unting nagliwanag ang kalangitan at hawak ni Undead ang tao sa suit habang tinitingnan ang kahangahangang tanawin, ito ay isang meteor at ganap itong nagwasak sa buong gusali. Pagkatapos, nag-aalala si Isumo sa zombie pero agad siyang lumabas mula sa usok at dinagbago ang masayang pag-uugali ni Undead habang masayang sinasabi niya na hindi pa siya natatamaan ng meteor sa mukha. Natuwa si Isumo na makita siyang ligtas at binati siya ni Undead sa kanyang magandang swerte at sa wakas, Nagpakilala ang dalawa pero wala talagang tunay na pangalan si Undead at nagdesisyon si Isumo na bigyan siya ng pangalan at pinili ang pangalang Andy, dahil siya ay isang Undead. Hindi siya masyadong nag-aalala at labis siyang namanghana ang isang halik ay nagdulot ng ganoong pagwasak. At dito na rin natatapos ang ating recap sa bagong anime na ito, antabayanan po ninyo sa susunod na linggo ang bagong episode sa bagong anime.